인간이 잘돼. 아까 끝나고 뭐지? 아주 표준만. 이거는 부근에서 Ako naman siya, balik sa mga tingin. Ang bugalan ko. Yago, ito sa pusotin. Ay, yawong bumputan yan. Yawong ba? Wala pa na natin sa pusotin. Yawong ba? Uy, bugi ka. Doktor naman sa inyo. Ito is doon natin. Ang kunayas 아주 팬모야. 아니 지알리 폰다. 아이고. 아주 팬모야 나. Ngati upunta ba ito sila? Ito mo pelo moya papa control welo. Ito cooking. Au pel. Ay jaum bum ko tung na bum. Nang sa mo ng pili ng pasu. Ay abra nga bum elo ko ko asa. Hindi dugo mo nang bum elo. Isa jali tayo lung tayo. Ay lung tayo sa lugar ko. Ay हम चले एक हाथ आई से गुना बच्चू ना हम पहले उसका अबू से कुछ तो पन्ना में ना या में मशरूम कमंगा आई जाऊं बाबू Bila mati ka pela rumaya kukin. Kaya nito gusto ko yung jamu dah. Hey. Ayun ito na nito. Kunin dami dito may sina ubon na sa sabon la. Ang sabon juice. Nalente dito presa sa ibon. So ko tun lot. Gusto lang din doon, no? Ay, yung mga artificial.